The marketplace is empty, no more traffics in the streets. All the bitter stools are silent, no more time to harvest wheat. Busy housewives seize their labors in the courtroom, no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The king is coming, the king is coming. Praise God, he is coming for me. Salamat sa ating mga Fountain View Philippines. Ito sila ang mga masigasig nating mga kabataan na talagang kakanta sila sa tabi ng kalikasan. Ganda yon sa river. Kita natin yung kalabaw. So may bundok, kapatid. So purihin natin ang Panginoon sa mensahe ng awit sa pamamagitan ng violin. Kumusta kayo ngayong gabi mga kaibigan, mga kapatid? Sa iba't ibang dako ng mundo. What a privilege na we can be globally connected sa ating mga kapatid ngayon. Kay Maymay, regards to Jeter May, kay Losime Lemosnero, sa ating kapatid na si Elias Baladhay at ang iyong family diyan sa Makati, kay sa ating kasamahan na si Sister Raisa sa gaganapin na camp meeting, ang ating representative ng Radical Reconnection to join with the power of God's grace na si Sister Raisa Baguez, Sister Jem Lim. So Pastor, may official kami na representative ng Radical Reconnection based from the Philippines. Okay? Na maging bahagi ninyo dyan sa inyong 10th anniversary, kay Sister LG Hustaya, kay Glenn Alfernon, kay Pastor Sam Iscosora na nasa Alfonso Cabete, kay Rhoda Perez ng Bulacan, kay Janet Santillan, kay Sir Edgar Salvani ng Davao City, kay Solpi Tulingin, John Mark Gomez ng Ormoc City. Masigasig na taga-share ito si John Mark.
kay Ma'am Irma Valdez Gandia, ang ating kapatid dyan sa Bayumbong, Nueva Vizcaya. Kay Eduardo Gallejo, sa ating kapatid, kay Brother Prani Candelario, dyan sa Tagaytay, ang ating editor, si Jerome Siscon, sa lahat ng inyong pamilya dyan, sa mga Dugby family dyan sa Tagaytay. Happy viewing, listening to the Word of God. Sa inyo dyan, kay Roland Ibasati, kay Jason Villanueva, no? Kay Jem, kay Jex, Mami Ronald, sir, kumusta sir? Now, everything is online. Hindi na kailangan tayo na gabi-gabi mag-usap, pero nandyan lang talaga. Now, dito natin maipamahayag na sa inyong school, no? Engaging the minds of the teachers, public school teachers, the message of redemption. How the words of Jesus Christ buhay sa kaganapan sa ating kalagitnaan. So makikita nyo itong, sa likod ko, itong mga larawan ng mga anghel. No? At dito sa kabila naman, dito sa kabila ay itong orasan. So pag sinabi, ang title kasi natin ngayon, anong title natin ngayon? No? Anong oras na? Wow. Sa English pa, what time is it? Sa Espanyol, ¿qué hora es? Hermanas, hermanos, sa ating mga kapatiran, magkaroon tayo ng special presentation para sa mga Spanish-speaking in Latin America. Buenos días, buenas noches. Buenas tardes, hermanos, hermanas. Dito sa background natin, makikita natin dyan yung mga picture ba? Nandyan si Pope Francis, nandyan yung coronavirus, nandyan yung syudad. Kita natin dyan. Kasi pag magtanong tayo ng oras, yan ang reality. Pag magtanong ng oras, ibig sabihin, what time is it? Kasi pag sinabing what time, mayroong exact time. Mayroong kaganapan para makita natin kung anong oras. Actually, ang ating universal reality, mga kapatid, is time, space, and matter. So, nung unang gabi, the world in action. So, it's the matter that acts. The matter, the action ng matter. Matter, anything that occupies space and has weight. Tapos, ano yung tatlo? Tatlo lang ito reality natin Reality natin. Be it spiritual, material, social, all our existing reality. We are only made up of three. Time, space, and matter. Dahil lang nga, world in action, then, ano ang naging epekto ng mga galaw, movement ng ating mundo? So pag nakikita natin yung galaw, movement, agad natin kasi ang backdrop, ang likod ng ating pananampalataya sa buong buhay ng isang tao, mayroon lang backdrop sa ating likod. Ano yon? The story of redemption. Ano pa? The great controversy. So lahat ng ating iisipin, lahat ng ating desisyon, kailangan nakasandal ito sa backdrop sa story of redemption. Na napaloob dyan yung great controversy. Kaya nga may redemption kasi may gera. Sa gera, may casualty. Ayaw ng Panginoon na magpatuloy ang casualty na nangyari sa kanyang mga anak. Kaya may redemption. So itong Bible, the whole Bible, kapatid, ito, tandaan palagi natin, isa lang ang intensyon. Ibalik tayo sa ating original. So yung work of redemption ay gumagalaw. Kasi redemption is a movement. Movement ng langit para tayo'y makabalik na sa ating original. Kaya nga, baguhin ng langit, baguhin ng Diyos. Behold, I make all
things new. Pero sa galaw ng pagliligtas, kailangan natin malaman kung nasaan tayo nakatayo. Dapat nating maintindihan sa story of redemption, gaya ng isang libro na aklat, na ang panahon ay napaloob sa isang kaganapan. So ang mga kaganapan na nangyari sa ating kalagitnaan, kaganapan na tayo mismo ang nakakita, kaganapan na tayo mismo ang naapektuhan. Ibig sabihin, kung naapektuhan tayo, buhay. Buhay yan. Ano ang relasyon niyan sa statement ng Panginoong Hesus? Kaya nga, to the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Bakit? May testimonya. May testimonya si Kristo na ganito ang mangyari sa planet Earth. Sa bawat kaganapan, nakatakda siya sa panahon. Kaya yung kaganapan ngayon sa politika, sa Amerika, kaganapan ngayon na nangyari sa politika sa Europe, sa Middle East, sa Pilipinas, nasa Biblia kaya ito? Prescribe kaya ito ni Kristo? Ang kaganapan sa ating mga lupa, kaganapan sa panahon. Ngayon, may bagyo ngayon. Signal number 3, ang Cavite, kapatid. Paano ito sinulat ng Panginoon? Paano natin intindihin ang mga kaganapan? Kung nakikita natin ito, ang napaka-importante ngayon, sapagkat sa nakalipas nating mga episode, kasi ang ating mga episode na nasa YouTube na yung Christ Closing Prescription, Globalization. So, ibig sabihin, buong mundo ay gumagalaw. Buong mundo ay na-engage. Yung salitang engagement, importante yun. Kasi sa engagement, nandoon yung actual experience ng tao. Sa engagement, doon natin makikita kung paano ang pag-ibig ng Panginoon, ang kanyang kaluwalhatian, yung mercy at grasya niya, ay ating maramdaman. Sino na importante, kapatid? Key oras. Ano na bang oras ngayon sa story of redemption? What time is it in the movement of redemption? Kasi movement eh. Kaya ang oras, makikita mo, time is moving. Kasi hindi mo ma-determine ang oras. Walang oras kung walang movement, kapatid. There is no time without movement. So kayo dyan, kay Mitzi Buhay, dyan sa Bayungbong, Nueva Vizcaya, talagang hawak lang kayo, kapatid. Kay Babette Vergara, kay Ramil Rosalita ng Taguig. No? Maliban dito na nanonood, i-share niyo, kapatid. Isa ba kayo share para magkapera? Hindi, walang pera-pera ito. Ang share, kaya hindi nga walang advertisement ito. Walang advertisement. Marilyn Dimafeles ng Putingka. Okay, Pastor Jimmy Sabadal, welcome back. Pastor, pero nandiyan na sa YouTube. Nandiyan na sa YouTube ito, Pastor Jimmy, ang ating cowboy. No? Cowboy yan siya, kapatid. No? Mabilis. Galing yan. No? Si Pabs Patlaona, ang ating elder, si Yuli Gonzalez, Emery Boyas, Edeta Tuboso, diyan sa Saudi Arabia, kay Evangeline Daclan, kay Ate Evelyn Andaya sa New York, sa Ayesa, kay Ateo, no? Ay na-engage tayo sa isang realidad. So, ang importante diyan yung realidad. So, from time to time, ano kayo para mabasa namin, no? Yung mayroon kayong mga adido, mayroon kayong gustong i-react, just simply type it. No, just simply type it, kapatid. Okay? Kiora! So dito sa series na ito, although lahat naman ay engage natin itong tinatawag nating Christ Closing Prescription, alam natin na yung prescription niya, yun na ang meat in due season, yun na rin, kapatid, ang present truth. Ibig sabihin, importante yung present truth. Kasi active. The right message at the right time na maintindihan ng bawat tao ngayon. So pag makita ng iba't ibang mga relihiyon, denominations,
mga faith-based, ay mag-guided sila na buhay talaga ang salita ng Panginoon. Dito sa series na to, nagsimula tayo sa chapter 1, chapter 2 ng Last Day Events. Just a word of a reminder. Ang Last Day Events na libro, compilation lang ito ng Ellen G. White Estate. Na ang ating mga scholars, ating kapatid yan, na namumuno sa estado na nandoon ang mga libro, manuscript, original writings ni Ellen G. White, ay sila yung may hawak at doon sa tulong ay gumawa sila. Get the extracts of it at kinumpile nila yan according to what they believe. Kanila yan. But mind you, there are so many citations in the Word of God and in the writings of Ellen G. White regarding the apocalyptic para maintindihan natin yung movement of Christ's redemption. ¿Qué oras? What time? So ang time ngayon, maintindihan natin na isinilaysay talaga ng Panginoon sa kanyang salita. Saan mababasa ito, kapatid? Saan mababasa yung kanyang So dito tayo. Panahon na ito. Anong panahon? Panahon na natin makikita yung buhay na salita ng Panginoon. Magandang punto yun, ha? Ano ng oras ngayon? Oras na. Para ating titingnan. Para ating intindihin ang kaganapan sa buhay na salita ni Kristo. Wow! Panahon na para ating makikita. Binigyan tayo ng mata para tingnan. Pag nakita natin, dito natin maramdaman na ito na ang movement ng parating na Panginoon. Yan, kapatid, ha? Yan ang dapat nating makikita. So, iisod ako dito, dyan, kasi sa likod natin, yan ang picture ni Ellen G. White. Kapatid. Okay? So, napag-aralan natin na signs of Christ coming, soon return. So, signs, ibig sabihin movements yan. Gaya ng mga advertisement ngayon, ay mga advertisement, mga sign and signage, gumagalaw na. Gumagalaw na siya. May panahon na yung mga advertisement natin, mga signage, hindi gumagalaw. Di ba? Hindi pa dumating yung mga digital, ay talagang naka-flat lang yan dyan, no? Ang advertisement. Ngayon talaga gumagalaw na ang advertisement. Makikita mo na. So sinabi dito, sa Last Day Events, page 18, paragraph 1. Pero hinugot ito sa manuscript 77, 1889. By the way, maraming writings si Ellen G. White na unpublished. Ito ngayon, sinikap nila na i-publish ang ibang mga write-ups ni Ellen G. White. So isa nito yung nasa kategory ng manuscript. Manuscript 77. Sinabi, Our Lord's Great Prophecy. So Christ forewarned His disciples of the destructions of Jerusalem. Isipin mo, immediate, sinabi niya ma-destroy. Kaya pinag-usapan natin kagabi, bakit ang Jerusalem pa ang ginawang yung maging parallel sa mangyari sa destruction of planet Earth? And the signs to take place prior to the coming of the Son of Man. The whole of the 24th chapter of Matthew is a prophecy concerning the events to precede this event. Grabe. And the destruction of Jerusalem is used to typify the great destructions of the world by fire. So, the world by fire. Bakit? Bakit ang Jerusalem na religious man yan? Na ang world ay talagang pero makikita natin yung motive niyan kasi ang ating mundo ngayon ay nagkaroon ng faith-based movement ang lahat ngayon. Kaya nga ma-realize natin na sa ating generation yung statement ni Jesus Christ na ni-rehearse lang niya tayo kung ano ang mga kaganapan na makikita natin. Kasi ito na ang panahon. No? Oras na. Oras na na makikita natin at makita natin. Oras na na ating titingnan
ang salita ni Kristo. Sinabi na, ye shall hear of wars and rumors of wars. Nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. Paano natin titingnan ito? Nabuhay ito na nangyari sa ating kalagitnaan. Paano yun? Nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. Ano yun? Kasi ito sign. Ito kaya nangyari noon? O ito ay nangyayari ngayon? Yun ang importante. Kasi kung present truth ito, kailangan makita natin na talagang ito ang nangyari. Yung nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. So ano, kung rise against sila, shall rise against means nagkatunggali sila. Paano natin maintindihan nyo na sa kanilang pagkatunggalian, nagkaroon ng famines, pestilences, and earthquakes? Panoorin nyo yan, yung series natin sa YouTube niyan. Panoorin nyo talaga, kapatid. Nasa YouTube na ito. And pestilence and earthquakes in diverse. All these are the beginning of sorrows. Sipin mo, 2,000 years ago pa yan. Bakit nakapagsalita si Kristo niya ng ganun? Kasi tinanong siya ng 4 na disipulo, what will be the sign of your coming and the end of the world? So, ibig sabihin, ang tanong ng 4 na disipulo, ang sagot ni Kristo ayon sa tanong. Alang-alang magsalita si Kristo na hindi nakabase sa tanong. Ibig sabihin, ang kanilang tanong tungkol sa kanyang pagdating. Kasi alam ng disciple na ang pagdating niya, yun na rin ang katapusan ng kasamaan ng mundo. Yun na rin. So dito, pinakita na while these prophecies receive partial fulfillment at the destruction of Jerusalem. Bakit partial ito? Partial. Bakit partial? Siyempre nandito sa ating linya ngayon, kapatid, si Jenna Rodriguez Sima. Welcome, Pastor Magas, no? Looking to see you once again. Pastor, no? Pastor Seth, kay Neptali Transporti, kay Lilith Moya, no? Sa ating ano dyan. Virginia Magdaleno Bohol, Jenna Makaturo, Evangeline Orosa. By the way, yung nangyari sa Jerusalem, kasi may sinabi si Kristo sa 4 na disipulo. Nangyayabang sila Ang ganda ng team, sabi ni Kristo, not one stone will be left, mawasak yan. Kaya, kakaupo lang ni Kristo doon sa Mount of Olive. Tinanong agad, when shall these things be? Yung when, ibig sabihin, may nasabi na si Kristo. Pero itong tanong ng disipulo, what shall be the sign of thy coming? What shall be the sign of thy coming and the end of the age? Yung what na yan, tayo na ngayon ang magtanong ngayong gabi. When shall these things be? Kaya ang ating title, ¿qué hora es? What time is it? Tama ba? ¿Qué hora es, hermanos? What time is it? So, ito, kapatid. Ito yung sinalaysay ni Kristo. Kaya nga, ang ending niyan, parable of the 10 virgins, parable of the unfaithful servants. Tapos sinabi na niya yung cry, midnight cry. Ano yon? Yung cry na yon. Yung cry na yan, yung pagsigaw that in the midst of the sinful world, yung sigaw na Christ footsteps, sigaw yan. Kasi narinig, naramdaman, nakikita natin ngayong gabi ang galaw ng kilos ng parating na Kristo. Yun ang ibig sabihin. Kasi yung before, pag gamitin natin yung before, ginamit din ang before, pero yung appearance niya. Ano yung appearance niya? Yun ang paggamit ng before na word, kapatid. Pero coming, pag binasa mo yan sa Matthew 24, coming of the Lamb. Coming niya. Announcement of the coming. So yun ang importante na language, kapatid, kasi the Bible is a perfect literature. Perfect siya, na wala ka nang mahanapang butas kasi yung kanyang statement ay napakalinaw, kapatid. No? Alam ko na ang kaaway sisikapin na hindi inyo mapanood ito ng buo. But from time to time, manalangin. Kasi sinabi dito, dahil panahon na makikita natin yung palatandaan sa langit. Panahon na ngayon. Paano natin makita yon? Kaya nga, yung ating series na yon, kakaiba yon. Sabihin ko na sa inyo, kakaiba yon sa nakaranasan yung narinig.
Yung Matthew 24 na presentation. That's totally different from what you commonly heard. Panoorin nyo yan. Nasa YouTube na yan. Type mo lang, Radical Reconnection sa YouTube. Nandoon, naka-playlist na yan, naka-linya na yan, kapatid. At the close of the great papal persecution, Christ declared. So, writings ni Ellen G. White. Dito. Last events, 19. Ito kapatid, sa mga, ano na ito, ang gumawa nito na quotations, ang Ellen G. White estate niya kasi wala siyang source niya. Walang source. So, tinype niya last the events 19. Kasi pag may original source, so nakabase lang sila dyan sa Matthew 24:32 na may close and open and close parentheses. Yan. The sun should be darkened, the moon should not give her light, next the stars should fall. So alam natin yun. Kasi yun ang mga palanta na piniprescribe din doon sa Book of Revelation. Di ba? Kasi alam natin yung papal persecution, 1,260 years. Yan. So, may mga palatandaan sa signs in heaven. That's basic. Signs in heaven. Ano pa yung makikita natin? Kiaura S na makikita natin yung nangyari sa planet Earth. Ano ang nangyari sa planet Earth? Di ba? Siyempre, yung mga sign, ano yung Earth natin? Mayroon tayong moon, mayroon tayong stars. Di ba? Tapos yung bansa, distress of nations. Panoorin niyo yung series na yun dyan. Then Matthew 24:29, yan. Tapos, may hinugutan ito sa chapter, sa page 37-38. Those who behold these harbingers of His coming. Yung may hawak daw sa mga palatandaan na to are to know that it is near. Ibig sabihin, alamin mo kung malapit na ba or even at the door. Pag sinabing even at the door, talks about time, my friend. Pag sinabing time yan, pag sinabing kanina yung stars, that's matter. Pag sinabing space, kapatid, space ba? The distance, the movement, makikita natin, mga kapatid. Okay? So dito, tuloy natin. Signs of the Times. Dito, hinugot sa Signs of the Times na sulat ni Ellen G. White, October 9, 1901. 1901 pa ito. Kailangan magtanda tayo na time, place, ang application. The nations are in unrest. Times of perplexities are upon us. Men's hearts are failing them for fear of the things that are coming upon the earth. But those who believe in God will hear His voice amid the storm, saying, "It is I, be not afraid." So, ibig sabihin, movement, it is I, be not afraid. Anong nangingibabaw sa movement ng perplexities ng mundo? Ano ang nangingibabaw sa mga galaw ng mga bansa? Sa mundo talagang perplexities, unrest. Kaya nga ang tawag niyan, troubles of the nations. Sinabi ni Kristo, amid the storm, di ba? Amid the storm, saying, "It is I, be not afraid." Kaya, pag may COVID, walang katakutan na. Matakot ka niyan. Movement na niya yan sa kanyang parating. Pagdating, movement na yan, kapatid. Okay? Yan na ang kanyang movement sa pagdating. Please do not, huwag ninyong i-miss, apply. Strange and eventful history is being recorded in the books of heaven. Strange ba? Nakakamangha, eventful, malaking kaganapan is being recorded in the books of heaven. Events which it was declared should shortly precede the great day of God. Saan natin hanapin yung history being recorded in the books of heaven? Yun nga yung ating Bible. Everything in the world is in unsettled state. Tapos marami pang manalangin sa Panginoon, sana magkaroon na mahinto na itong mga bagyong mga lindon, mahinto na itong COVID, may panalangin ng ganun. Movement na nga ang kanyang pagdating. Parang natin ipanalangin na, huwag ka munang darating, Panginoon.
Grabe yung ating understanding, kapatid, ano? Isa na ating makikita yung mga false prophets. Panahon na i-identify natin ito. Bakit mga false prophets? So anything that says, grabe ngayon. As one of the signs of Jerusalem's destruction, Christ has said, many false prophets shall rise and shall deceive many. Paano yun? Isipin mo, sabihan ka na, maggagaling ka nito pag ito. Grabe. Pag ininom mo ito, ganito, maubos mo ito, galing ka nito. Talagang pinoprophesy ang kagalingan. No? Pag sinabi nating false prophets, kapatid, we need speak in advance, and shall deceive many. Di ba? Kaya nga ang ating gobyerno naglagay ng advertisement dyan. Advertisement. Kasi sinabi ng requirement dyan na ang lahat ng bagay na ito ay walang, yung no therapeutic. Pero pag nagbinta, gamot lahat. Gamot lahat ito. Maliban dyan sa mga dynamics ng false statements, mga fake news. Yeah, magkwento ng advance. Isipin mo, magkwento ka ng advance? Ininterpret nyo na ito ang gagawin ni Bill Gates? Oh, that's bearing false witness. Ito ang ginagawa ng mga, grabe. Wow. False prophets did rise, deceiving the people and leading great numbers into the desert. Kaya may mga gathering. Gather sila. Kasi dito sa diserto, dito niyo matuklasan. Dito ang ating mga programa. Magicians and sorcerers. Buong mundo, grabe ngayon. Grabe. Claiming miraculous powers. Drew the people after them into the mountain solitudes. Maraming rays of, maraming mga shades of dynamics ito, kapatid. Paano? Kasi minsan ang isa magician, yung nagmamagic, mga sorcerer, kapatid, maraming synonyms yan eh. Synonyms na kaganapan. But this prophecy was spoken also for the last days. This sign is given as a sign of the second. The moment, pag magbasa ka ng writings ni Ellen G. White, tandaan nyo palagi na may taon siyang sinulat. 1898. Ibig sabihin, yung progress ng statement niya, patindi yan hanggang sa ating generation. Take note, remember, great controversy is a movement. Movement, kapatid. Story of redemption is a movement. May beginning, may katapusan. Kaya, sinabi dito, this sign is given as a sign of the second advent. The coming of Jesus, ito ng mga sign, kapatid. Kasi, siyempre, tinanong Selected Messages, Book 2, page 49, 1894. We shall encounter false claims. False prophets will arise. Plural yan, no? False prophets. There will be false dreams and false visions. Wow! Grabe. But preach the word. Salita ni Kristo. Maraming paraan ito, kapatid, kung paano ginagawa ni Satanas. Alam mo, expert siya sa Bible Yung mga tinatawag niyang haum-haum ba? Haum-haum. Kaya napakalala natin nga doon sa first night at sa kahapon na mayroong order. Kaya nga ang Revelation 1-7 yan. Arrange 1-7. Kasi mayroong nakalaan kung paano i-apply ang, kapatid. We have to be careful. We have to pay respect, due respect sa intent ni Kristo nang dineliver niya ng narrative na 1-7, 7 churches, 7 seals, 7 trumpet, mayroong panahon, mayroong event. So para makikita natin kung nasaan na tayo sa kaganapan. Sinabi niya, be not drawn away from the voice of God in His Word. Kasi Word of God lang talaga, kapatid. I have been shown many who will claim to be specially taught of God.
Pinakita talaga kang Elijah White. And will drawn attempt to lead others, and from mistaken ideas of duty, they will undertake a work that God has never laid upon them. Ano yung mga especially na mga movement, mga ideas na yan, kapatid? That God has never laid upon them. Hindi sinabi ni Kristo Walang hindi nga na-mention ni Kristo. So dapat tayo doon lang sa sinasabi ni Kristo. Para fair naman. Para pag sinare mo sa ibang relihiyon, hindi sila makadeny. Kasi nababasa Kaya nakita ni Ellen G. White ito. Marami ang mag-claim na galing daw sa Panginoon. Confusion will be the result. Let everyone seek God most earnestly for himself, that he may individually understand His will. Individual nating maintindihan, kapatid. So, keyword tandaan nito, movement. Movement. Even in the use of words, may mga words siyang ginamit, lalo na sa Hebrew, na may application siya kasi movement. Kaya nga ang tawag niyan, variant. Isang word sa Hebrew, kasi alam mo ang Hebrew, wala silang vowel. Consonant lang. So pag dinagyan mo ng vowel yan, mababasa mo na. Pero ang original yan, kasi walang vowel yan, bawat word na combination dyan, may picture yan. May picture sa kanya. Kaya pictograph ang Hebrew. Pictograph. So every words na ginamit niya, mababasa mo yung movement. May movement siya The word itself, nag-variant siya kasi may verb, may adjective, yan, may noun. Itong ating literature, itong ating knowledge of tungkol sa literature, kapatid, may bearing yan. Bakit? Mayroon tayong turo ng noun, pronoun, adjective, adverb. God's gift to humanity, language. Kaya sinabi sa Exodus 23, di ba? Whatever things that I have said unto you, language yon. Please be circumspect. Kasi ingatan mo ang words dyan. Ingatan mo. Kasi pag inulit yan, baka noun yun. Tapos yung isa, verb yun. Baka ano na yun, yung ibig sabihin na gumagalaw. Yan ang dapat, kapatid, Let everyone seek God most for himself, that he may individually understand His will. So ito, ano pa ang ating kiaura S na ating titingnan? Na evidence na movement of Christ coming. Yun. Letter 34, 1875. Right? Original na source niyan. So sa last day events, page 22, paragraph 2. Gluttony and intemperance. Grabe. Gluttony? Ano yung gluttony? Walang tigil, no? Hindi mapigilan ang kain. Gluttony and intemperance lie at the foundation of the great and moral depravity in our world. Grabe, no? Yun ang nagwasak sa morality. Satan is aware of this, and he is constantly tempting men and women to indulge the taste at the expense of health. Kaya ang mensahe na magaling Satanas na hahanapin ang lasa, hindi na yung sustansya. Constantly tempting men to indulge the taste at the expense of health and even life itself. So eating, drinking, and reasons are made the aim of life with the world. Kaya pag binasa natin ang Mount of Olives dyan, so as in the days of Noah, just as the state of things existed before the flood. Bakit? So, i-apply natin kung ano ang nangyari sa panahon ni Noe. Ano naman ang application sa ating generation? Kasi sinabi niyan, so as in the days of Noah. Totoo kaya ngayong 2020 na ang tao eating and drinking? To be fair, honest naman tayo. Bakit madali ang taong umiinom? Kasi ang mundo ngayon, napakaraming variety of drinkable. Na hindi mo na alam pala, caffeinated na pala, destroy na pala. Maraming nga dito mga pagkain. Maraming mga iniinom ang tao. Akala nila tumaba sila, yung pala may mixture, may mga halo na siya. Ano yung halo doon? I-destroy na pala ang kidney mo. Tumaba ka na, pero wasak naman ang kidney mo. Nakakatakot yan.
So, eating and drinking. So, ang resulta niya, kapatid, sakit ang maranasan. Ano pa ang dahilan sa ating planet Earth? Eating. Siyempre globalize ang menu. Ano ibig sabihin globalize? Sa Pilipinas, isang kalye dyan, puntahan mo yung, dumadaan kami kanina sa ano ba yung lugar na yun? Ano ba yung mall na yun? Napadaan kami, kapatid. Tingnan mo yan, no? Bagong building. Magugulat ka. Puro restaurant. Bawat restaurant na dito, may Malaysian, may Indian, Chinese, Japanese. Restaurant. So normal sa tao, tayo na, ano kaya, masarap kaya? Tayo nga, masarap siguro ikain dyan. Kasi ang sitting nila ang sarap. Kaya, yung beguiling, no, hindi ka na mapasok sa simplicity. Kasi you will be always allured and beguiled sa napakagandang setting, sa napaka-real na buhay, na maraming pagkain, maraming paraan, maraming menu, variety of foods. Kaya nga, eating and drinking. So, ibig sabihin, kung yun ang ginawa ng buhay ng mga tao sa panahon ni Noe, sa atin kaya, of course, isipin mo yung mga iniinom ngayon, iba't ibang kulay na. May blue, may green, may yellow, may violet. Sa dati, wala naman ganun So, ito yung ating generation. And dressing are made the aim of life with the world, just as the state of things existed before. And this state of dissipation is one of the marked evidence. So, kung marked evidence ito, so anong oras na pala tayo ngayon? Anong oras? Hours. So, sinabi of the soon close. So, ito pala, closing na pala. So, kung closing na pala sa Earth's history, sa eskwelahan pa, pag nag-aral ka, ano ang closing month? Sa regular schooling natin, March, closing month. So, kung closing month ba yan, panahon pa ba yan na mag-enroll? Panahon pa ba natin yan na bibili ng notebook, ng lapis at ballpen? Ano ang dynamics ng closing month? Magpasign ka na ng clearance? Mag-signing ka na, kapatid? I-submit mo na ang iyong mga term paper? Kasi closing na. So pag sinabing closing, definite, specific ang movements ng planet Earth. Pero ang gusto ni Satanas na, hindi na pahaom, hindi na akda sa closing. Parang enrollment time pa. Maganda naman kasi schooling missionary pero schooling, para magsimula pa. Magaling si Satanas dyan, kapatid. Kasi ang importante lang Satanas, ma-delay, hindi ka makapaghanda. Yun ang kanyang primary movement. Hindi ka makapaghanda sa pagsalubong. Yun ang kanya. Kaya dito sa writings ni Ellen G. White, ano pa ang makikita natin dito? Deeds of violence. Makikita natin ito. Bakit anong violent ngayon? War, crime, parang ordinaryo na lang may pinatay sa iyong harapan. Ordinaryo na lang ang mga krimen na nangyari. Grabe. Parang ordinaryo na lang ang alak, ordinaryo na lang ang shabu, ordinaryo na lang ang cocaine, ordinaryo. Sinabi dyan, no? The land was filled with violence. War, crime, murder was the order of the day. Sa Amerika, high elementary pa, problema na. Grabe na ang rude ng mga bata. Just so it will be before Christ's second coming. So ito yung mga 1891 na sulat ni Kristo. 1891 pa ito. Sa tingin nyo kaya, kapatid, hindi kaya ito lumala sa ating henerasyon? Ano ba? Sinabi niya, labor unions are quickly stirred to violence if the demands are not complied with. Natural. Labor union yan grupo ng mga tao. Plainer and plainer it is becoming that the inhabitants of the world are not in harmony with God. Bakit hindi harmony? Kasi violente. Pero, tuntusin mo,
ang labor union, legitimate ang kanilang demand. Ano ang demand nila? Tamang sweldo. Tamang benepisyo. Masama ba yun? Kasi yun ang rights of the urban poor. Rights of the lives of labor. Pero violent eh. No scientific theory can explain the steady march of evil workers. Wala daw scientific theory na makapag-explain bakit continuous ang pagmarcha na palala ng palala of evil workers under the generalship of Satan. In every mob, wicked angels are at work. Wala. Ito matindi. Wicked angels at work. Inormal naman sa kanila yon. Nagagawin nila ang kanilang, siyempre, mandamay na sila. Rousing men to commit deeds of violence. May mga inspiration sila, may mga tinatawag nila. Pero inuudyo na. Inuudyo ka. Parang may bulong, binubulong. No? Binubulong ang mga gagawin, kapatid. The perversity and cruelty of men will reach such a height that God will reveal Himself in His majesty. Look, the perversity and cruelty of men will reach, aabot siya, such a height that God will reveal Himself in His majesty. Uy, magkasalungat ito. Yung perversity at cruelty ng tao, aabot sa sukdulan at reach such a height that God will reveal Himself in His majesty. Bakit? Bakit yun ang pagkasalita niya? God will reveal Himself in majesty because many will live a life preserved and protected. Diyan niya i-reveal ang kanyang redemption. Dito niya i-reveal ang kanyang movement of restoration. Dito natin makikita yung protection niya, kapatid. Yan ang motive sa Israel, sa mga nangyari sa buhay nila. At the height ng patayin sila ng kaaway, at the height na nandoon na sila, hinahabol sila, God intervenes and show His majesty, breaking the Red Sea. Very soon, the wickedness of the world will have reached its limit. And as in the days of Noah, God will pour out His judgment. So kung judgment ito ng Panginoon, na mga kaganapan, sa mga anak niya, ano ang meaning ng judgment? Preserved and protected. And that's the comforting message sa ating generation. The terrible reports we hear of murders and robberies, of railways accidents and deeds of violence, tell the story. Kapatid. Ito ang nagkwento that the end of all things is at hand. What time is it? ¿Qué hora es? Hermanos, hermanas. Nakita niyo ba ang murder? Robberies? Wala. Tinulungan na nga tayo ng ating TV screen, Facebook, YouTube. Halos na lang kada minuto. Tingnan mo sa internet. Halos kada minuto may nangyaring patayan, may nangyaring lindol, may maraming. Lahat yan, kapatid, aksidente. Bakit ganun nakalala ang ating mundo? Because the greatest message of all time is the gospel of redemption. God loves us. Ayaw niya na ang buhay natin mabalot sa ganitong mga circumstances. He never created us to hear and see sa ganitong mga sitwasyon, kapatid. Kaya nga, tell the story. Siya ang nagturo. That the end of all things is at hand. Pero in spite of it, mga maraming anak ng Diyos, parang wala lang. City life. City life. Bumibili pa ng kondominium. Bumibili pa. Now, just now, we need to be preparing for the Lord's second coming. Anong taon ito sinulat? 1907. Letter 308.
2020 na tayo ngayon. In the last scenes, sa mga huling mga kaganapan. Last. Kung yun na last, may first. On the last scenes of this earth history, war will rage. Totoo ba ito? Matigil ba yung gira na ang filosofiya ng mundo ay hindi talaga magkaakda? Ano yung filosofiya? Sa mga Muslim, the Shiite and the Sunni. Dito sa atin, the liberals and the Democrats. Sa Pilipinas, dito, the nationalists and the liberals. Talagang magkaiba ang ano yan. Magkaiba ang mga pinagtayuan yan. Normally, tension talaga yan. So when we try to understand what is war, in the context, baka marami darating ang kira, mag-Third World War pa. Nasa Bible ba yung Third World War? No. Hindi naman sinabi ni Kristo yan. Kaya ito, the waters of the deep will overflow. There will be pestilence, plague, and famine. Sinabi na may pestilence. Tapos sinabi ng science na ang COVID-19 is a pestilence. Yung description ng COVID-19 is exactly the sword of Revelation. Pareha sila. Pero paano natin hahanapin yung sinabi ni Ellen G. White? Paano natin ma-prove na yung sinabi ni Ellen G. White na ang first plague na sinabi niya ay droplets of the plague? Paano? Bakit niya sinabi na sa panahon niya droplets of the plague? Kailan pa nagsimula itong pestilence? Bakit may droplets? Siyempre, pag-aralan mo doon sa Revelation 15 na bago yung 16, one of the four beasts, siya ang nagbigay noong bowls filled with the wrath of God. So kaya nga, pag-move niyan, may droplets. So dito, property and life will be destroyed by fire and flood. We should be preparing for the mansions that Christ has gone to prepare for them that love them. Bakit in-emphasize dito yung mansion? Kasi karamihan ng mga tao namumuhay, buhos ang kanilang oras sa paghanap buhay. Overtime pa yan. No? Overtime yan para makabili lang, makapatayo ng mansion sa mundo. Kaya nga, sinabi rin ni Kristo, if it were not so, if I will prepare a place for you, if I go and prepare, I will come. So yun, kasi to give us a view na our Creator is also preparing for the mansion that Christ has gone to prepare. So magandang pagpaliwanag yan kasi doon sa kay Pastor Ipe, yung word na yan is preparing a place. May place. Hindi naman pumunta ang langit doon. Si Kristo nga doon sa langit para maghanda ng mansion. Nung umakyat siya, after his resurrection, hindi naman siya pagpunta doon para naghanda ng mansion. Hindi. Pag binasa mo ang Bible, preparing a place. Place yan na may luna tayo doon na ating pupuntahan. So ano pa kapatid sinabi dito? Last scenes na ito ha. Ano pa? Sinabi ng last day events. Hinugot niya sa Evangelism page 29. Tandaan niyo palagi kapatid ha, may hinugutan. Puntahan niyo ang original nito. Last Friday morning, just before I awoke, a very impressive scene, panawin, was presented before me. Pinakita daw sa kanya. I seemed to awake from sleep, but was not in my home. Wala daw siya sa bahay. From the windows, I could behold a terrible conflagration. Ano yung conflagration? Great balls of fire were falling upon the houses, and from these balls, fiery arrows were flying in every direction. It was impossible to check the fires that were kindled. And many places were being destroyed. The terror of people was indescribable. After a time, I woke and I found myself at home. Sa tingin nyo kaya, saan kaya ito natupad? Sa practical reality, sa words na yan kapatid. Alam nyo ba na ang ating generations
is a generation that produces a lot of aircraft carrier. Yung mga aircraft war carrier, kapatid, ang binubugan niyan is fire. Pag tinamaan ang lugsang lugar, pati ang mga inosenteng bahay, sunog yan, kapatid. Balls of fiery arrow flying in every direction. It was impossible to check the fires that were kindled. Hindi mapatay yan. Walang makapatay kasi pulbura yan eh. And many places were being destroyed. Ilang bisis nating nakikita sa ating mga mata nito. Sa telebisyon na napinanood, live yung gira sa Middle East, yung gira sa iba't ibang mga bansa, kapatid. Because the planet Earth has produced. Kitang-kita talaga natin ito, kapatid. Kaya nga, dito binigayan sa Mount of Olives, kasi mountain. Iangat mo lang ang mata mo, makikita mo ng bundok. Iangat lang natin ngayon sa pananampalataya, makita natin yung katuparan ng sinasabi ni Kristo sa ating generation. Wow, my beloved friends! I saw an immense ball of fire fall among some beautiful mansions, causing their instant destruction. Saan pa natin i-apply itong mga balls of fire? Yung pagputok ng mga volcano. Saan yun? Causing their instant destruction. I heard someone say, we know that the judgment of God were coming upon the earth. But we did not know that they would come too so soon. Alam na namin, siyempre alam na natin na sinabi na, ilang taon pa ba yung Biblia sa ating kamay? Ilang bisis na tayo nagkaroon ng mga revival and reformation, mga seminar, mga crusade, at naririnig na natin yung mga sinasabi ng mga judgment, kapatid. Pero may sinasabi, but we did not know that they would come so soon. Maraming magsasabi ng gano'n. Others with agonized voices said, you knew. Why did you not tell us? We did not know. Hindi namin alam. Bakit hindi nila alam? Nakita na nila itong mga balls of fire, mga distractions. Ang hindi nila alam, yung panahon. Kaya, ki aura es. What time is it? Kapatid. Napaka-importante ng tanong na yan para sa ating kaligtasan, kapatid. What time? Ki aura es. God is talking to us, telling us the time that we are living. Ano pang makikita natin? Earthquakes and flood. By the way, puntahan nyo sa internet. I-search nyo kung ilang earthquakes ang nangyari bawat araw sa buong mundo. Ilang mga floods. What time is it? Panahon na natitingnan natin yung earthquake at floods na yan. Panahon na at intindihin natin kung ano ang kahulugan nito. That time has come for us to understand. The enemy has worked and he is working still. He is come down in great power. And the Spirit of God is being withdrawn from the earth. Sipin mo, being withdrawn. Paano kaya kung buong-buo na, hindi na, wala ng grasya, wala ng mercy siya? Paano kaya mangyari sa tao pag i-withdraw? God has withdrawn His hand. We have only to look at Johnston. He did not prevent the devil from wiping the whole city of existence. Paano kaya kung tanggalin na ng Panginoon yung kanyang grasya at mercy sa tao? Kasi pinipigilan lang yan eh. Until I will seal my people. Kailan ang sealing? Ngayon. Ito na ang panahon ng sealing, kapatid. Bakit ano yung silyo? Truth, the word of God. Yung message sa panahon. Sa tamang panahon. Bakit? Kasi yung message sa tamang panahon, yun ang bibigay sa atin ng kasiguruhan na hindi tayo madali madeceive. Meron tayong special episode niyan. Ano ba yung sealing? Ano ba yung loud cry? Ano ba yung latter rain? Grabe, kapatid. Please watch that particular topic. Because 95% of the Adventists around the world ay hindi talaga nakuha kung ano ang ibig sabihin ng latter rain. Anong ibig sabihin ng meet in due season? Anong ibig sabihin ng present truth? Kapatid. Isipin mo.
Yung dinescribe sa Johnston, 2,000 people lost their lives because of the flood when a dam broke after many days of rain. And these very things, sinabi nila, will increase until the close of this earth's history. Ibig sabihin, hanggang sa pagsara, hindi titigil. Padami ng padami ang floods, ang mga earthquakes na yan, kapatid. Lo and behold, science is telling us tonight. I-search nyo kayong tatingnan. Halos kada araw-araw, may nangyaring mga baha sa mundo, sa iba't ibang lugar. So tama si Kristo, in diverse places. My beloved friends, and these very things, ano yun? Will increase until the close of this earth's history. Pero ano ang movement ng mundo ngayon? Sama-sama tayong manalangin. Mag-prayer tayo. Prayer tayo na hindi na sana magkaroon ng bagyo, hindi na sana magkaroon ng lindol, hindi na sana movement ngayon ng Panginoon. Kasi i-rescue na tayo. Yun ang movement niya. Bakit mo pigilin? Bakit mo ipanalangin? Baliktad. Baliktad, kapatid. Ano pa sinasabi dito, kapatid? Ito. Hindi nagagalaw. Yeah. The time is now come. Ito. Yeah. Ito. The earth's crust will be rent by the outburst of the elements concealed in the bowels of the earth. Ang gandang pagka-language ni Little White. Pero pag titingnan mo sa science yan, yung earthquake, at saka caused by volcanic eruptions. Diba? The earth's crust. Diba? Yung earth's crust, siyempre, may learning knowledge na yan. Ano yung how the earth, planet Earth is made up? Ano ba yung anong atin na doon? Yung ating layers ng planet Earth. Diba? Diba? Crust, mantle, and core. Diba? Yung ano na yan. The earth's crust will be rent by the outburst of the elements, concealed under in the bowels of the earth. Crust, mantle, and core. Di ba yun ang layers ng planet Earth? Under concealed. These elements, yan, dito lang pala. Once broken loose, will sweep away the treasures of those who for years have been adding to their wealth by the securing large position and establishment prices from those in their employ. Grabe. Maraming nawawala. Pero sisikapin ni Satanas na, balik tayo. Mawawala din yan. Progress pa rin tayo. And the religious world too is to be terribly shaken for the end of all things, isn't it? Ano yung nagpa-shaken ng religious world? Kapatid, the time is now. What? The time is now come when one moment we may be on the solid earth. The next, the earth may be heaving beneath our feet. Earthquakes will take place when less expected. Saan ito sinasabi ng science ngayon? Kaya nga ang mga volcanologists, hindi nila malalaman. Hindi nila ma-predict ang earthquake. Pero may sinabi kaya, 1896 si Ellen G. White. 1896 sinulat. Earthquakes will take place when less expected. So wala talagang makaalam. Testimonies to ministers and gospel workers. The time is now come when one moment we may be on a solid earth. The next, the earth may be heaving beneath our feet. So grabe yung movement, kapatid. Makikita mo ito, ha. Itong binabasa natin, movement ito ng planet Earth. Anong ibig sabihin ng movement ito? Movement of Christ coming. In fires, in floods, in earthquakes, in the fury of the great deep. Grabe. In calamities by sea and by land, the warning is given that God's Spirit will not always strive with men. Wow! Napakasakit naman ito, kapatid. Earthquakes, floods, fire, in the fury of the great deep. Ano yung fury of the great deep? Ano yung science nito? Tectonic earthquake.
ang tectonic earthquake, great deep under the sea, na mag-cause ng calamity sa dagat, in calamities by sea. Pagkatapos ng calamity sa dagat, mag-tsunami, mag-destroy ng mga lupa. Napaka-scientist pala nito ni Ellen G. White sa kanyang mga statement. Scientist pala siya. Kasi ito na yun ang sinasabi ng science ng mundo. Wow, my beloved friends. Ito, nagamit ng before si Ellen G. White. Before the Son of Man appears. So gagamitin lang yung before kung mayroong issue ng appearance of the Son of Man in the clouds of heaven. Yun ang dapat nating maintindihan. Clouds, kapatid ha? Clouds of heaven. Ganda, no? Everything in nature will be convulsed. Oh. Everything. Yung word na everything, kapatid, anong ibig sabihin yan? Anong ibig sabihin? Grabe. Lahat in nature will be convulsed. Ano ibig sabihin ng convulsed? Magyanig. Grabe. Lightning from heaven, uniting with the fire in the earth, will cause mountains to burn like a furnace and pour out their floods of lava over villages and cities. Grabe talaga ito. Si Ellen G. White, pagka-scientist niya. Dinescribe niya yung nangyari sa Mount Pinatubo. Sa Mount Taal. Floods of lava. Molten masses of rock thrown into the water by the upheaval of things hidden in the earth will cause. Grabe, napaka-scientist niya. Pag sinabing hidden in the earth, so galing sa ilalim, will cause the water to boil. Ayan. And send forth rocks and earth. Sa atin sa Pilipinas, bago lang ito. Kaya nga ngayon, ang news ngayon ay na ang Mount Mayo, lahat ng mga mountain ngayon ay may mga signal na, may mga signs na gumagalaw. There will be a mighty earthquakes and the great destructions of human life. Hinugot niya sa HD Bible Commentary 1907. Volume 7, kapatid. Ano bang sinabi? Crimes, famines, pestilence. So na, paulit-ulit na lang ito talaga. Ginulit na lang ito. Satan is working in the atmosphere. So atmosphere ba? Sa hinihinga. He's poisoning the atmosphere. Oh! Hindi pala ito pandemic yung ano. Bakit? Nakasulat na eh. Nakasulat na si Satanas is working in the atmosphere. He is poisoning the atmosphere. And here we are dependent upon God for our lives. Our present and eternal lives. Paano niya pinuison yung atmosphere, kapatid? Itong COVID. Yung mga hindi sumusunod kay Kristo ng mga tao, kinain ang hindi dapat kainin. So ang virus, kapatid, ay talagang hindi makita sa mata yan eh. Microscopic yan eh. Yan tinatawag aerobes sa science, aerobes, nasa hangin, lumulutang sa hangin. Yan ang ating buhay ngayon. And being in the position that we are, we need to be wide awake and wholly devoted, wholly converted, wholly consecrated to God. Yun ang kailangan. Doon tayo sa sandal kay Kristo. Kung wholly devoted tayo. Kasi siya lang ang mag-preserve, mag-protecta sa atin. But we seem to set as though we were paralyzed. God of heaven, wake us up. So, ginising tayo ngayon ng Panginoon. So, mga kapatid, what time is it? Ito na ang panahon na natutupad na ang mga sinasabi ni Kristo. Kiaures! Famines will increase. Kiaures! Pestilences will sweep away thousands. Akala natin, ito na lang ang COVID-19. Maraming virus, kapatid. Yung COVID-19 ay kapatid yan ng yung coronavirus, yung SARS, kapatid lang, kaparehas lang sila corona. Kasi marami pestilences eh. Dangers are all around us from the powers without us.
without, ang satanic workings within. Siyempre, kikikir si Satanas. Lahat ng mga degenerate na pawasak na pangawan, byproduct ng human sinfulness, yung ating selfishness na magresulta ito sa mga hindi distrusong mga resulta. Si Satanas kikikir yan. Kikir ba? Palakihin niya. Ang satanic workings within, but the restraining power of God is now being exercised. Restraining power of God is being exercised. Mayroon pang pagpigil ang ginawa ang Panginoon ngayon, kapatid. Kasi it has been shown that the Spirit of the Lord is being withdrawn from the earth. So pinakita niya kasi patindi niya. Sa mga anak niya, proteksyonan niya. God's keeping power will soon be refused to all who continue to disregard His commandments. Ibig sabihin, commandments ang i-disregard. Pero sa atin agad, isipin agad natin ito ng sandilo. Isipin agad natin ito ay, ano na kapatid? Pag sinabing commandments, 1 to 10 talaga yan. Ang worst thing is, yung 9 at saka 10, thou shall not bear false witness. The moment na mag-proclaim tayo ng hindi sinasabi ni Kristo, we bear false witness against our neighbor. Because our neighbor needs the words of Christ. Pero pag magsabi tayo dahil sa mga theory ng tao, conspiracy theory, kapatid, we bear false witness. The reports of fraudulent transactions, murders, and crimes of every kind are coming to us daily. Iniquity is becoming so common a thing that it no longer shocks the senses as it once did. Iniquity is becoming abound. Ano yung iniquity? Yung first Adam, yung ating life ba? Yung egocentric na buhay. Maging common na lang siya. Ano yan? Siyempre, covetousness. Alam mo ba, nagsimula lang si Satanas sa covetousness? Covetousness, kapatid talaga. Doon sa langit. Kasi hindi na siya kinonsulta eh. Hindi siya kinonsulta na ginawa ang tao. Kasi he feels. Because, sipin mo, siya ang leader ng angel sa choir. Lahat ng mata ng kanyang mga kasamahang angel nasa kanyang kamay. Nag-choir. Pero ang kanta, papuri kay Kristo. Karoon siya ng ano. The reports of fraudulent transactions, murders, crimes, shocks the senses. So, disregard His commandments. Huwag tayong mag-ano kapatid sa isang bagay. Kasi ang Israel, Saturday keeper yon, pero destroyed. Na-destroy sila kapatid. Ano pa sinasabi dito kapatid? Lapit na tayo matapos. Ano pala ang purpose ng Panginoon in calamities? Sinulat ni Ellen G. White. Saan mababasa yan? Last day events. Saan ko lang kung saan kinote ito nila. So siguro sa ano na, so Ellen G. White estate na ito. Inulit na lang nila yung sinulat kanina sa quote sa Great Controversy. What mean the awful calamities by sea? Vessels hurled into eternity without a moment's warning. Mga barko daw, nalunod na walang warning. What mean the accidents by land? Fire consuming the riches that men have hoarded, much of which has been accumulated by oppression of the poor. The Lord will not interfere to protect the property of those who transgress His law, break His covenant, and trample upon His Sabbath. Accepting its place as spurious day of rest. So ito na yung, actually itong statement na ito na yung ending kapatid na palala na at hahanapin na nila. Kasi sinabi dito, calamities after calamities. So maghanap na sila ngayon ng dahilan. Sino kaya? Bakit tayo nagkaganito? So hahanap na sila ng dahilan. Yung dahilan, mayroong kasing grupo ng ito. So bakit? Anong ginagawa nila? Sa iba sila, tayo, sama-sama tayong nanalangin. Mayroon tayong tinatawag ecumenical prayer. Hindi sila sumasali. Kaya nga itong calamities na ito, i-misinterpret ito ni Satanas. Na tayo daw ang dahilan. Pero sa Panginoon, ito ang calamities para tayo'y
magising sa ating pagkatulog na ito na ang movement ng kanyang pagdating. Parating na ang Panginoon. The plagues of God are already falling upon the earth. Wala? Ano yung plagues na yan? Sweeping away the most costly structures as if by a breath of fire from heaven. Bakit sinabi? Kasi yung plagues, kapatid, the 7 last plagues are essentially destructive to human life. The 7 last plagues is a environment-related events that speaks by itself na ang mundo ay mawawasak na at kailangan babaguhin niya. Kaya kailangan na ni Kristo darating. Ang pagdating niya ay ito ang blessed hope. Yun ang gospel. Kasi ang pagdating niya, maghari na siya sa kapayapaan at kasiyahan. He will reign with us. Si maghari na siya in peace and joy. Yun ang gospel, kapatid. The greatest news of all time. Darating na siya. Yun ang message ng gospel. Hindi yung isigaw natin na ito na ang ginagawa ng kaaway, ito na ang ginagawa, ito na. Wala, nakasulat na yan. Yun talaga ang gagawin ng kaaway. Pero ang ating i-proclaim na movement na ito, ang radical recovery, movement na ito ng parating na Kristo. Will not this judgment bring professing Christians to their senses? God permits them to come, that the world may take heed. Pinahintulot na ito ng Panginoon para ang mundo ay makinig, that sinners may be afraid and tremble before Him. Para lalapit sa Kanya. Manuscript Release, Volume 3, page 300. 1902 ito, kapatid. Dapat malinaw ito, ha? Kasi pag binasahin natin ang buong story of redemption, may nakalaan na closing prescription. May nakalaan na closing statement. Closing instruction ang langit. Si Kristo mismo bumaba doon sa river of Olay and Hiddekel. Siya mismo ang nagsabi sa 4 na disipulo sa Mount of Olives. Sa bibig niya nanggaling. Si Kristo mismo, more than 50 years na siya sa langit, bumaba dito sa lupa para sabihan si John at the island of Patmos sa isang narrative na 1-7 para hindi na tayo mawala. Kasi ang 1-7, madali nating makilala siya. Tingnan mo ang capacity ng ating brain. 1-7, hindi natin pwedeng makalimutan agad yan. Kaya ang ating telephone number is only made up of 1-7. Yung kanyang, yung numerical value na pareha globe, 09-7. So madali na. So the next yan is only 6 or 7 digits. So mga kapatid, ang statement ni Jesus Christ sa kanyang pagdating, makikita na natin ngayon. Sapagkat sa ating pagkakita nito, ki aura es, ito na ang panahon na tayo'y maganda. God has a purpose in permitting these calamities to come. They are one of His means of calling men and women to their senses by unusual workings through nature. Kapatid, yung magaling si Taning. Ang message of taking care of nature is Laudato Si. Kasi alam nila na yung nature, kapatid, by unusual workings through nature, God will express to doubting human agencies that which He clearly reveals in His Word. Kaya nga, kung hindi tama ang timplada ng mensahe natin, na ang mensahe ng mga calamities na ito, itong mensahe ng mga unusual workings of nature, movement ito ng coming. Ang mundo opposite. Nakita nila na ang ating mundo masolusyonan. Bakit?
Kasi yung global warming crisis, yun ang naging sanhi bakit nagkaroon tayo ng lindol, typhoon sa buong. That's science. Tanong, bakit nagkaroon tayo ngayon ng global warming? Sinong i-blame natin? Dahil nga in the last respect, covetousness, nagkompetensya sila. Yun ang Matthew 24 na nation shall rise against nation. Kaya may karoon pestilence, famines, and earthquakes. May scientific evidence ba ang Bible? Sinabi ba ng Bible 2,000 years ago ni Kristo ang sinabi ng science ngayon ng global warming? Ano ang global warming crisis? Tapos ngayon, madali nating ano na Laudato Si, Sandilo. Kapatid. Let us do fair justice. Yung intensyon nila, kapatid, ang intensyon ng papacy is not to kill and destroy Adventists. Please take note, my friend. They are not to kill Adventists. They are simply implementing the conviction of their faith. May faith sila na yung kanilang pananampalataya sa belief na kanilang hinawakan. Ano yung belief nila? 1,000 years of peace and prosperity. Kaya kailangan nating solusyonan. Ano ang solusyon ng global warming crisis? We have to take care of our home. Simple. Literally, home natin ang planet Earth. Pero ang Panginoon, iba ang kanyang sinabi. Ang home natin, galing na tayo doon sa kanyang tahanan. After 1,000 years, ibalik niya tayo dito na bagong heaven, the earth, new earth. Baguhin niya. Siyang magbago. Hindi ang tao. Yung tao, kapatid, sa kanilang scientific movement, talagang science yun, identify nila ano ang cause, ano ang effect. In fairness to them. In fairness sa movement ng Millennial Development Goal. And this is the meat in due season. This is the truth. Ano yung truth na galaw ng mundo? Millennial Development Goal. Opposite siya. Opposite siya sa kay Kristo. Ang kay Kristo, darating na siya, 1,000 years, doon tayo sa langit. Pero ang mundo, opposite. Kaya sa movement nila, na philosophy na peace and prosperity, so nagawa sila ng mga programs at activities, mga projects, na lahat tayo ngayon, na hindi natin namalayan, nakisawsaw na rin para pagandahin ang mundo. Nakisawsaw tayo sa programa ng peace and development for planet Earth. So nakalimutan na natin na yung mga event ng nature ngayon, footsteps of an approaching God. Footsteps siya, kapatid. So ang importante, maibigay natin sa lahat ng nakikinig, mag-presidente ng bansa, mag-senator, mag-congressman, na may plano ang Panginoon na nakasulat sa Biblia. Pero may plano din ang tao na noble. Noble, acceptable. Pero is it the will of God? So itong movement ngayon na gumagalaw sa planet Earth, na hindi na mamamalayan nila. So nabura ngayon sa isip ng tao, pati na sa mga Adventists. Bakit nabura? Siyempre, peace and prosperity. So anong gagawin? Ecumenical. Anong gagawin natin? Magtulungan sa bawat isa. Tapat ko, linis ko. Tapat mo, linis mo. These are all noble programs. Bakit noble? Kasi angel of light nga siya eh. Ang lahat ng kanyang ginagawa ngayon are all for the good of planet Earth. Are all geared to have peace and prosperity for 1,000 years. My beloved friends. Kaya pinahintulot na ito kasi ito ang palatandaan ng kanyang galaw ng pagliligtas. These are the movements of His restoration. Mag-ingat tayo, kapatid.
Kasi sa lahat, mga pastor, mga theologians, mga doctors of theology, i-revisit natin. Tingnan na elders of the church, Adventists, academicians. Because what we have is not good enough. That we can finish the race undefiled and not fornicated. Ano pala ang movement ng ending ng story of redemption? Ano pala yung great controversy? What makes great controversy great? Because the enemy is so subtle. Bakit subtle? Kasi ang ginagawa niya, defiling lang. Anong ginagawa niya? Imitation. Ini-imitate niya ang words ni Jesus. Paano niya imitate? Redemption din ang kanyang gagawin. Restoration din. Sa lahat ng problema, may solusyon. Wow! My beloved friends. By unusual workings to nature, God will express to doubting human agencies that which He clearly reveals in His Word. To be fair and honest, my beloved friends, right now, sa aking mga kaibigan na mga Adventist at mga hindi Adventist, ang gawain, ang movement ng institusyon ng tao. Ang institusyon nila, kapatid. Sabihin man natin yan, the Revelation 13. Kung ano man ang prescription dyan. Bakit mayroong Babylon Israel? Bakit may fornication? Kasi dalawa sana ang defining movement nito na maging clear sa atin. So, blurred ito ng kaaway. Blurred. So, yung movement na ito, kapatid, hindi sila gumagawa para tayo patayin. Mangyari na tayo'y patayin sapagkat nasanay na tayo sa prayer, nasanay na tayo, nagkaisa na tayo sa ating mga religious duties. Anong religious duties natin? Nagsama-sama tayo sa pagtulong sa mga mahihirap. Nagsama-sama tayo para ayusin ang ating mga kalikasan. Nagsama-sama na tayo sa ating spiritual formation. Nagsama-sama na tayo. Iyon ang kanilang intensyon sa lahat ng kanilang ginagawa ngayon. Pero bakit marami sa atin na nag-isip na ito ay para sa patayin tayo nito? That's not fair, my friend. That's not the way the Bible is telling us. We talk about principles and principalities. Sinabi na, and by their philosophies, by vain, yung tinatawag ni Paul din, vain philosophy. So anong sinabi ni Kristo? Last ng gagawin. Through His policy. Sa paraan ng palisiya, sa paraan ng turo, sa paraan ng advokasya. Ano yung advokasya niya? Life. Anong sinabi sa pag-aaral natin sa nakaraan? Sinabi ni John, ni Kristo kay John, and the serpent cast out water from his mouth. Anong sinisigaw ng mundo? Ano ang mga advocacy ng Laudato Si? Saving life. Pero in-interpret natin ito na para tayo patayin. That's not the truth, my beloved friends. The only time na gagawin nila na para i-terminate ang existence ng mga tao because the rule of majority must prevail. Anong majority? Lahat kami nagkakaisa. Lahat kami, ito na ang aming panalangin. So nasanay tayo ngayon sa panalangin. So sa gitna ngayon ng kalamidad, sunod-sunod. Halimbawa, sunod-simana, sunod-sunod ang kalamidad. Halimbawa, sa ilang mga araw, mangyari ang maraming sore. Sa tingin nyo kaya ang tao anong gagawin? Ibig sabihin ng tao, luluhod. Di ba nasanay tayo nagluluhudan, nag-prayer? Mayroon tayong mga prayer warrior. Kailan pa nagsimula ang prayer warrior? Matagal na yan sa Roman Catholic Church. Kaya sila nga ang tinagurian, the church of a prayerful people. Inasanay na tayo ngayon na manalangin. Anong sinabi nila yung Satan does not want us to give up praying.
Ayaw ni Satanas na i-give up natin ang ating pagka-prayerful. Pero pag hindi natin alam ang river, mount at island, na instruction niya, sa prayerful activities natin, doon ipinasok ni Satanas ang kanyang defiling na gawain. Anong defiling niya? Spiritual formation. Magawa tayo ng mga prayer formatting na hindi natin alam sa gawain na pala ni Satanas. Ngilngig sa Bisaya pa. Uy, ngilngig ni kapatid. And it's happening inside. Walang church sa mundo ngayon na hindi na-impluwensya. So, ang death decree, it comes. Bakit dumating ang death decree? Bakit darating ang death decree? Siyempre yun ang resolve. R-E-S-O-L-V-E. Resolve. Yun ang consequential resolve ng humanity. Siyempre, kailangan natin. Hindi kaya ng computer. Hindi kaya ng tao. Kailangan natin ng Diyos. The Almighty. Sa mga Muslim, we need Allah. Sa mga Hindu, we need the highest incarnated being. Sa mga Shintoists, we need the force. So, sino yun? The highest incarnated, the power. Sabi na, the creator. Sa language ng Christian, God. So let us pray. So manalangin ang lahat para matigil na itong kalamidad. Matigil na itong mga pain, mga sa mundo. Mga sore, mga pestilences, earthquakes, famine. Matigil na, manalangin tayo. Ituloy-tuloy pa rin kasi sinabi ni Ellen G. White, sinabi ng Bible, until the coming of Christ. So tuloy-tuloy. So walang hinto. Tuloy-tuloy. So dahil tuloy-tuloy, sabi ng tao ngayon, may dahilan ito. Kasi lahat tayo nagkakaisa na. Anong principle? In unity, there is peace. Sino para, ano lang sinasabi ng Panginoon? In peace. Sino sinabi? Christ. Sino si Kristo? Sino si Kristo, kapatid? Ang alam ng mundo. Sinabi ng Biblia. Sino si Kristo? The Prince of Peace. So kung Prince of Peace si Kristo, dapat tayong lahat magkakaisa. Mayroong hindi sasali. Patuloy pa rin sila sa kanilang ginagawa. Sino bang tao na hindi mag-declare ng death decree? Sino ba? Common sense yan. Common sense will be delivered. Pero sabi ng Joel, huwag kayong mag-advance ng mga kung ano-anong crisis ang pinag-usapan. Ellen Joel, pinag-aralan natin kagabi. Panoorin nyo yung episode kagabi. May statement si Ellen Joel. Na ang ating isip, pulo na lang yung mga darating na mga What we need right now is to see the movement of Christ coming. Above and everything else. Above and everything else. What is paramount? Is the word of Christ. ¿Qué hora es? What time is it? Anong oras ngayon? Unsa na ba'y oras ngayon? Oras na nga mangandam ta sa pagsugat sa panganod. Asa man na mabasa? Asa natin mababasa? 1 Thessalonians 4, chapter 4, verse 14. We'll see Him. The air, the clouds. Kapatid. Together with the dead in Christ. So tayo, kapatid, ang sasalubong. Sa lahat ng mangyayari sa mundo na sinabi na ni Kristo, hindi yan para sa atin. Hindi yan para sa atin, kapatid. Kasi movement yan ng kanyang pagdating. Lahat ng death decree, lahat ng mga persecution na iniisip natin, lahat yan ay hindi yan para sa atin. Gagawin nila sa atin. Gagawin nila yan sa atin. Pero wala nang bearing yan. It doesn't have any bearing at all. Why? Because Christ, the Holy Spirit, sinisilyuhan na niya tayo ngayon. Amen? Ano ang silyo? Truth. Ano yung latter rain? Deuteronomy 32, verses 1, 2, 3, 4. That is the latter rain.
the doctrine of Christ. Ano ang doctrine ngayon na pinag-awayan ng mundo? Practical tayo, bukas, alamin nyo. Anong doktrina ng mundo, pinakadoktrina ng mundo na pinag-awayan ng langit ngayon para sa atin? Anong pinag-awayan? Simple. Ano yun? The doctrine of 1,000 years, my friend. Kasi under the doctrine of the 1,000 years, doon ang special point to be controverted. Sabbath. Bakit Sabbath ang i-controvert? Kasi ang 1,000 years sa langit, it represents Sabbath. Rest. Ang tawag niya sa Greek, Sabbatismos. Sa Hebrews 4:9. Yun ang rest natin. Kasi 6,000 years, then 1,000 years to complete the principle of the work of God. 7. Work of creation, 1 to 7. Work of redemption is 1 to 7. So my beloved friends, this is midweek and now it's time for us. I do pray and I do believe na gagamitin kayo tayong lahat. No? Kay Sister Janice Idrada dyan na isang bank officer sa Kawayan, Isabela. Kay Pastor Pericles Mabida, Pastor Biboy. Nandito ang iyong kaibigan, no? Nandito ang iyong kaibigan si Pastor Ipe Villaruel, no? Kay Sir Ruben Villaruel. No? Sa ating studio ngayon, nandito ang ating kasama sa proklamasyon, si Pastor John Lumikit. Tawagin ko siyang pastor. Bakit? Kasi ang karnero ba, ang tupa, ay kailangan pakainin siya ng kanyang nagpapastol. Pastol ba? Pastol. Yung bata dito, walang R, L, pastol. So pinapastulan. Paano ka magpastol ng karnero? Ipakainin mo. Kasi yun naman ang right ng mga karnero, pakainin. Kung nagpapakain ka ng karnero, anong tawag doon? Pastol. So, kayo naman, dyan, wala kayong i-share natin. Ang tawag niyan, sharing. So, kayong mga ordinado, huwag na ninyo nang ipagkait. Ipagkait. I-share. Let us share the principle, kapatid. Nandito sa ating studio, kapatid, ang ating kaibigan, aking tiyuhin, kapatid, na si Pastor John Lumingkit. So, kumusta kayo dyan? Kay brother, sino pa dyan? Marami kayo dyan, kapatid, hindi ko na maano. But God knows, talagang in-account naman talaga ng langit ang inyong mga pangalan ngayon. Bakit? Kasi mayroong sealing. Kung mayroong mark, number, at mark, name. Ano yung tatlo na yan? Mark of the beast, number of the beast. Ano pa yung isa? Mark, the name, and the number. Mark, name, and number. Yung tatlo na yan, gaya-gaya rin yan. Isa talaga siya eh. Kasi minamarkahan din tayo ng Panginoon. Pinapangalan, anong pangalan natin? Peculiar people. With a peculiar message. Mayroon tayong marka. May marka tayo. Anong marka natin, kapatid? Ang marka ni Kristo. Christ righteousness. Ano yung Christ righteousness niya? Kapatid, ang kanyang katwiran. His words. Kapatid. So may name, may marka, may number, kapatid, ang mga anak ng Diyos. Ano ang number ng mga anak ng Diyos? Iyan ang number na makapagtuloy sila doon. Nagsisikap that they will into. Sinabi dyan sa Hebrews 4:10. Strive, labor that you can enter into that rest. Ano yung rest na yan? Yung remaining, ano yun? Yung 1,000 years tayo doon. Ano ba? 1,000 years, kapatid. So, shall we bow our heads for prayer, mga kapatid? Great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace. Kami po'y nagpapasalamat sa isang pribilehiyo na ipinakaloob nyo sa bawat isa sa amin. People watching right now, some are just passing, dropping by. But I pray and we pray that move their minds and their heart
to come back and listen to your words. Not the words spoken by human being. Not the words spoken by Brother Soliano, but the words delivered by Christ at the Mount of Olives, at the island of Patmos, the river Olay and Hiddekel. Thank you also for giving us the insights, the words delivered by Ellen G. White. This is one of your precious child. Just like us, all of us who believes in your redemption. Thank you for using her, providing us the quotations, the statements that stood to be the truth of our time. Nga may baru na tumayo itong katotohanan sa kanyang mga sinasabi. That's the science of the world today. Na ang kanyang sinasabing mga katotohanan ay mga katotohanan 2,000 years ago, 2,500 years ago at the river Olay and Hiddekel, 2,000 years ago at the Mount of Olives and at the island of Patmos. You have delivered that statement, only repeated in our generation, written by Ellen G. White, at nakikita namin sa mga oras na ito ang katuparan at kaganapan ng iyong banal na salita. Thank you for impressing into our hearts. Thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the power to believe, the grace to empower us to receive and follow and abide Christ's closing apocalyptic instruction for the healing of our soul. In Christ's name we pray. Amen. So God bless atin lahat dyan, sa lahat na nanonood ngayon. Hindi ko na kayo ma-mention, kapatid. No? But God knows all of you. See you tomorrow evening at the same time. Lahat ng taga-Amerika dyan, talagang maaga kayo. Mga adlaw, talagang madaling araw kayong gigising. God bless you all. And see you tomorrow evening. Oh, the marketplace is empty. No more traffics in the streets. All the bitter strews are silent. No more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labors. In the courtroom, no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming. The king is coming. I just heard the trumpet sound.